Welcome back to my channel. It's February 11 and it's my husband's birthday. Kaya, eto si Popsie aligagang aligaga. So, first time kong maggagawa ng puto. Ito yung puto na ginagawa ni Mother. Kaya lang wala na si Mother dito, nasa Pinas na. So, I'm gonna try it on my own. Ayan. You can see ito. Pero konti lang yung ginawa ko kasi trial and error. It's only like 4 cups of giniling na bigas. And then 1 cup sugar and 2 teaspoon baking powder. So yun lang daw yung yun lang yung kailangan. Pero tansyahin mo pa daw kung gusto mo ng mas matamis. So depende sa iyo. Tapos yun, nakasalang na yung steamer, at si Popsie nakasalang na rin yung kanyang dinuguan. Tapos si baby girl nakapagluto na nakapag-bake na ng cake while doing online classes. So yun, so hopefully maging successful naman itong aking puto. So eto, ayan na siya, ready na siya for steaming. So diba? Trial and error. So if at first you don't succeed, then try again. So let's find out that it's gonna be an perfect. It's a yay or nay. Diyos ko Lord. Tapos ito, trivia sa birthday ni Popsie. It's always snowing. So ayan. So every birthday ni Popsie, ito, it is snowing outside. So this is a view from our kitchen, so if you can see that. Ayan. And most of the time, yung si Popsie nagpapala yan ng snow. So, maya siguro magpapala na ulit yan. Kasi birthday niya. Ayan. So, I guess kumukulo na yung aking tubig dun sa steamer. So, isasalang ko na ang ating puto. And it's for 15 to 20 minutes. Ayan, so ito nga pala yung yummy dinuguan. Look. Ang daming sili. Oops, wala pa pala akong sinaing. Magsasaing muna ako. Salang ko yung puto, din magsasaing. So, eto na yung puto. So, isinalang ko na siya. So, mag-wait lang tayo ng 20 minutes. Ayan. Okay, guys. Now, let's check. Oh, it looks good. It looks like it's perfect. Ayan. Maalsa siya, oh. Ang galing. Finally. Grabe, ginising ko pa si Popsie. Si Ina, nag-video call pa ako sa Pilipinas para lang sa recipe. Okay. Okay guys, so eto na yung aking puto. Ayan. Ready na siya. Pinapalamig ko lang siya, nilagay ko siya dito sa may tubig para pag tinanggal natin siya dito is maganda yung hulma. Ayan. Tapos luto na rin yung pancit. So this is it, pancit! Happy birthday, Popsie! Ayan, yum yum! O diba? Popsie Venus can cook! Yummy! Come on, let's eat! Only Filipino ang makaka-relate kapag may birthday, dapat may pansit. Kasi ang pansit daw pambahaba ng buhay. Happy birthday, Popsie!